Okay. So, hi mga kasisis. Ayun, I'm here again for a new makeup video. So, medyo nagkilay na ako, nagponda na ako kasi medyo mahaba yung isang video and ayun, marami nagsasabi na medyo nakakaano siya panoorin kasi nga it's too long. Pero ayun, for a regular makeup kasi na routine na gagawin mo everyday, mahaba talaga. And if you really want to watch the video on how we do it, tsaga lang. I will be trying is the trending fox eye or cat's eye. Medyo tignan natin kung kayang gawin. I haven't tried it yet, so ngayon pa lang. So, dyan lang kayo. So, now to start with, we will be using neutral colors. So, mga brownish colors na like yung meron ako dito. Okay. So, I'll be using my cream brush. Medyo floppy siya. So, tignan natin kung mag-e-effect siya sa akin kasi nakita niyo naman, doopy eyes ako, puppy eyes. Medyo sad. Tawag nila sa akin dati, sad eyes. Kasi nga dahil sa mata ko. So, let's see if magkakaroon ng effect siya sa akin. So, ayan, gagamit tayo ng black liner para i-define siya. So, you can use any liner na gusto mo. I use this mascara. Hindi ko alam kung saan pa nakakabili nito. Pero this is from Japan. And super maganda siya. And waterproof talaga. So, mahirap siyang tanggalin. Minsan inaabot ng ilang araw bago matanggal. Kasi ayoko nang hinihiga dahil nasisira yung pilik mata. So,
ang ginagawa ko, hihintay ko na lang siyang magpolvo. Kasi mahirap din kahit oil, mahirap or makeup remover. Mahirap kasi mag-aano talaga, masisira talaga yung natin. Then, pinapatungan ko siya ng Hypercurl from Maybelline. Ayan na yung isang mata. Natapos na siya. So, alam ng difference niya. Okay. So, now, tatapusin ko na lahat para makita niyo na yung itsura niya pagka yan lang mata. Okay. So, I'll be back. Just wait here. So, this is the complete look. So, ayan. Sana, na-achieve ko siya. Na-achieve ko naman siya. So, ayun, sorry na natanong siya. So, here, kung na-achieve ko, comment down below. Or kung hindi, bahala na kayo. So, there. So, that's my final box. So, for anything that you want me to do or any makeup videos that you still want to see, just let me know. And yeah, thank you for watching, mga kasizams.